Hello guys, kumusta po ang lahat ng aking mga kananay dyan? At eto na nga, ang inyong nanay ay papunta ng Panikwaso, Naga City. Bali malapit lang naman ito sa amin kasi Naga City pa po nga ito, pero upper barangay na siya ng Naga City. Ayan, napaka-fresh lang ng pakiramdam pag pumupunta dito guys, kasi nga green na green at napakalapit mo lang sa nature talaga. Ito pala yung way na papunta ka ng Mount Isarog. Upper siya, pataas siya. Kaya talagang makifeel mo na mapresko na yung pakiramdam sa lugar na to. At eto na nga, pa-cute lang ang lola nyo. Ayan guys, napakaganda ng paligid dito sa bali ang dinaanan namin ay Kararayan, Carolina, Pakol, and then papunta kami ng Panikwason. Napakasaya na mag-ride, kasama mo pa yung asawa mo, bali nagbabanding pa kayo habang pinapanood nyo yung nature. At ito na nga, huminto kami guys kasi pagod na ang aking driver. Nakita ko itong mga bibi at itong agos ng tubig, galing po ito sa Mount Isarog. Napaka-fresh, napakalamig. Sabi nga nila pwedeng inuman pero hindi ako minom. Ayan guys, pauwi na nga ang inyong nanay nito at sobrang bilis na namin kasi alas 4:30 na ng hapon, malapit na siyang maggabi. Baka pag uwi namin ay gabi na. At nag-enjoy ang inyong nanay sa pagkuha ng mga picture dito. Ayan guys, bye na. Take care and keep safe everyone. Please like and subscribe to my channel. Thank you and God bless everyone. Bye everyone! Enjoy!